Mega shoutout sa mga nagte-text dyan. At mega shoutout sa ating biyenan. Happy birthday! Today is 70th birthday. Mega shoutout Mother Camelia. Happy birthday po. At today start our brunch. Mega shoutout. Pwede kayong pumasok, magbaba ng link dyan. Kung gusto nyo mag-double-H, message nyo lang ako. Pwede kayong magkaroon ng ribbon, double-H. So, mega shoutout everyone. Thank you for coming. At maraming salamat po sa pagbisita. Sa ating munting tahanan. Kain po tayo. Lunch time. Mega shoutout. Kaya po healthy food. Ito. Dami. Anong ulam? Fish, vegetable, and egg. Pwede mo pala yung egg. It's back. Kain tayo guys. Ayan. Okay, mega shoutout guys. So, yun na nga. Maraming salamat po. It's nice to be back. So, here in Singapore, meron sila mga bagong regulation. Especially sa construction. Guys, diet. Vegetable. Pang-paumol. Ganun no. Yun na nga guys. Kain tayo guys, kain. Plastic ko. Ano ba yan? Gutom na ako guys, gutom na ako. Ayan, 12 o'clock na po tayo. So ngayon nga, it's time to eat. Mega shoutout guys. Sinong gusto WH dyan, magbaba ng link. Ating didikitan at i-play ko yung WH. So mega shoutout guys. Ayan. Dan kung ano ngayon, baon, puro gulay, tira-tira kahapon. Ayan. Okay. So, meron lang meron lang akong kapapasok ng balita about sa bagong variant. Hindi ko alam, hindi ko nabasa yung full article kasi may ginagawa ako. So may bagong variant daw. Kasi ng asawa ko sa akin from UK, they discovered Duplan or something like that. So this variant sa corona, sa COVID is more strong. So more stronger, kailangan pa raw ng pang-apat na vaccine. Sabi ng Pfizer. Grabe naman sila, no? Ano gagawin nila? Fourth dose. Grabe. Ginawa naman tayong ginipig nito. So, yun nga guys ha. Even though na medyo stable na ang mga economy natin dahil meron na mga fully vaccinated na, pero meron na naman bagong variant guys. Hindi naman sila maubos-ubos. So, ingat lang kayo palagi guys. Kaya itong variant na to, hindi talaga natin maasahan. So, kailangan daw ng ilang another 4th dose. So, I will give you more detail on the next minute. Thanks guys.